channel guys. Nagbabalik ang inyong lingkod, Edmond Beltran guys. Ang taong bundok ng bayan. Nandito na naman tayo guys. Punta tayo ngayon ng Masamiray sa Sual, Pangasinan guys. Kabayaran niya ako mamaya guys ha. Ito yung mga dala namin mo. Bag ko, yung bag, siyempre. Yun o. Nalagyan na ng mga kain guys. So, update ko na lang tayo mamaya guys ha. Update ko na lang. Bye-bye. Welcome back to my channel guys. Nandito tayo ngayon sa my tips guys. Kasi bibili pa ng pagkain namin. Papunta kami ng Masamiray, Sual, Pangasinan guys. Ayan, nag-stop cover muna kami guys. Hanggang dito na muna guys. Follow ko na lang kayo mamaya guys. Ayan guys, nagbabalik tayo ulit ngayon dito. Nandito na tayo sa sa bahay nila Balot guys. Ayan. Kakarating lang namin guys. So, ito follow up natin ngayon. Dito na tayo guys. So, mamaya na lang guys pag pupunta na kami. Ay, bukal yun, tanin niya ay. Umaro na ba sa kaya? So yan guys, palis na po kami dito sa Labrador guys. Yan guys, oh. Mga kasama natin. Nandun din sa kabila yung mga kasama natin guys na iba. Pero andito tayo ngayon. Inaayos po yung yung dadali ni Sir Andrew. Yan. Mag-hi ka naman dyan, Sir Andrew. Yun oh. May napambabansag dyan. Pagpapagod tayo maganitin, wifi dyan. So yan guys, nasasaksihan natin ngayon kung paano gumawa ng tent si Mr. Clinton tsaka si Kuya Rene. Yan. Kita nyo ba? Parang saranggola lang guys. Sarap. Yan. Andito sila guys. Nasa Masamiray tayo ngayon. Turan na siring ko na. Puta, katungtong ko lang. Tininan ako, sunugan mo. Slow mo muna natin. So yan guys, nakita nyo naman oh. Tulog pa yung mga kasama natin guys. Yan, oh. Yan. Tulog pa po sila. Dito naman sa bandang dito, yan, meron tayong sexy na tagaluto. Yan. Si Maring E. Tapos si Maring Sol. Yan po silang dalawa, tagaluto natin dito guys. Ayan, nakita niyo ba? Nagluto na kami ng kanin, tapos nagbabalat na siya ng talong. Para mamaya guys, para sa mga boss natin dito. Ayun o, mga yan guys. Kita niyo ba? Hiwa ang kamatis. Iwasang hiwain ng kamatis. Daliri ang hiwain.
So yan guys, nakikita nyo naman guys ngayon. Good morning Maring Camille. Ngiti ka nga dyan Maring Camille. Yun! Ngumiti si Maring Camille at si Marisol naman oh. Tawang-tawa oh. Busy naman si ano. Maring E. Maring E. Busy ka dyan sa pagtutusok. Hindi ko tinutusok. Ay, di ba tinutusok? Okra. Hinahalo lang. Ay, sana huli nahalo.